Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So, ito guys, yung proof of payout ko nga po dito sa app na to na talagang sobrang legit pa din na nagbabayad. And ito nga guys, yung proof ng mga payout ko dito sa application na to.
to, maaari nyo siyang i-download sa Google Play Store. And ito guys, number 5, top 3, itong si Milieu Survey. So dito po sa bagong update ng Milieu Survey guys, every other day is my survey. And kung makikita nyo guys, yung level ko dito is gold na. So, pag nag-platinum na po yan guys, mas malaki na nga po yung makukuha natin or ma-earn natin na points sa survey. Dito nga po guys, magsa-survey ako and makikita nyo nga po guys kung ano lang po yung mga sinasagutan dito. And after survey guys, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung na-earn ko as gold na level. Hidden word survey. So ito guys, at the end of the survey guys is may nakuha akong 180 points. So from the start pa lang guys, 156 lang yung makikuha mo doon. Pero dahil gold level na nga po ako is 180 points yung nakuha ko. So ito guys yung mga rewards na pwedeng i-claim sa Milieu Survey. So ayan, may Max, SM Gift Pass, Gcash na may 200 and 500 pesos, GrabPay, Pure Gold, pwede ding prepaid mobile credit. So ayan guys. So try natin mag-redeem ng 500 pesos. Nag-send na ng text si Milieu. So ayan, i-copy nyo lang yung gift code dun sa link na sinend nila. Enter nyo lang yung Gcash number nyo dito. Open natin. Dun siya papasok guys. So ayan guys, i-fill up nyo.
So, ayan, after 5 to 7 days, makaka-receive ka ng text from Milyu. Then, may bibigay lang sila na code. Then, i-input mo yon sa binigay nila na link.